Kaligtasan sa mga sports events at Billeting schools para sa Palarong Pambansa. Tiniyak ng RDRRRMC1. Para sa detalye, pakinggan natin live mula kay Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Tinungo ni Regional Disaster Risk Reduction Management Council 1 Chairperson at Office of the Civil Defense Regional Director Laurence Mina ang sports venues at Billeting School. Alinsunod yan sa kasalukuyang isinasagawang Palarong Pambansa 2025 sa lalawigan ng Ilocos Norte. Layon itong matiyak ang kaligtasan ng mga delegado at kahandaan sa pagresponde sa mga hindi inaasahang pangyayari. Samantala, nakaantabay naman ang Version 1 Management Team sa nakaset-up na kanilang Incident Command Post para sa proteksyon ng publiko. Mas pinaigiting ngayon ang malakas na koordinasyon at komunikasyon ng mga concerned agencies para sa pangkalahatang kaayusan ng mga delegado para sa Palarong Pambansa 2025. Mula rito sa IFM Bigupan, Idol Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.